Nalunod ang isang barangay tanod sa Sison, Pangasinan. Nagkatutok si Russell Simorio. Doble kalbaryo para sa pamilya Ugay mula sa Barangay Kabaritan, Sison, Pangasinan ang pagkamatay ng isa nilang mahal sa buhay sa gitna ng pandemya. Nasawi ang 29 anyos na Barangay Tanod na si Melvin Ugay matapos malunod sa Bud River na sakop ng Barangay Pindangan. Nabigla ko talaga sir. Pero hindi ko nakita yung kasi hindi nirusan sa cancer hospital. Sobrang sakit talaga. Parang hindi ko matanggap sir na nangyari yung anak ko. Sa investigasyon ng pulisya, nagkayayaan si Melvin at mga pinsan nito na maligo sa ilog. Nag-inuman muna raw ang grupo hanggang sa tumalon daw ang biktima sa ilog para maligo. Ang sabi po ng mga kasama niya, hindi po talaga siya marunong lumangoy. Parang wala na siya, wala na talaga. Nag-dive na. Hindi na gumaganon. Diretso na lang, wala na. Hindi na nagganon. 3 oras ang itinagal ng search and retrieval operation. Hindi po pwede pa sanang maligo dyan kasi meron pa tayong MGCQ. Pinagbabawal po yung pumupunta sa mga lugar na ganyan kasi wala pa po tayong order dyan sa galing sa taas. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.